Ayan. Hay kansyon para sa na bulag ni Ayat. Come on, Cyril. Nun sin magtaha asyahal imaritis say kuwan siya bulang kuno iya mata say kwan kumong ay sibalin bulan basta unuran ko ibaring kwanidak na nun sin magtaha asyahal i-angry birds say kuwan siya si gusto siya ralinam-nam ko say kwan kumong ay sibalin asyara sayo syara kesudatun sayang tatukat memutang ang kengang tuyi kuwaca sumsikan ang kanpikan asalina itnangan nuko ko kipiyayat ko sumsikan ano ka maliyay nga kung may gusto nun sin magtaha giningian siya say kuwan siya ay si kuno ang takjan mamidi say kwan kumo ay si palidingingi basta pinidig akagatan sandahi ang kenang tuyi kuwan siya sumsikan ang kanpikan asalina itnangan nuko ko kipiyayat ko sumsikan ano ka maliyay nga kung may gusto ang kenang tuyi kuwan siya sumsikan ang kanpikan asalina itnangan nuko ko kipiyayat ko sumsikan ano ka maliyay nga kung may gusto ang kanyang tuyi kuwan siya sumsikan ang kanpikan asalina itnangan nuko ko kipiyayat ko sumsikan ano ka maliyay nga kung may gusto ano ka maliyay nga kung may